gamitan ng pampakintab. Ito, mas lalo siyang gumanda. Nice. Guys, ito na yung resulta ng ginawa natin. Wow! Tapos, lalagyan na lang natin ng sticker o decals kung anong design gusto natin. Tapos itong shield, marami tayong mabibili niyan sa Facebook. Mga halagang 600 o 700. Para lalong mas mukhang bago. Okay guys, thank you.